Hello mga kakapa. iPhone, pero Unboxing. Unboxing ng cellphone. Unboxing China phone. China phone award. Wag Ayan, galing to sa Infinix ba in-order niya award? Kamay na. Infinix pala. Nakala ko Tecno. Saan ko ba unahin to? Wala kasing box. Unboxing. Baka makat natin yung tapos nakat yung cellphone niya. 50% lang po. Kamay na lang muna supply. Ito nyo. Nakaka po ng bag. Straight. Infinix straight. pala ito. Akala ko Tecno. Kung kulot yung buhok nyo, ito lang kailangan nyo magiging straight. Kita nyo to. Nakita nyo to. Kulot to eh. Yung talagang kulot na kulot. Isang supply lang ginamit nyo. Straight na. Ayan na, the moment of truth. Hep iPhone. Perfect! Hindi Infinix yan. Ayun na. Green na Sinira yun. yung ano. Hindi, iba yung nailagay. Kami sa akin. Sa'yo Naiiyak lang. Hindi, may kasama ang cellphone. Na ikabit na yung LCD. sa seller po na nagbigay nun, pakihanap nyo na si Vincent Vincent Akayan. Akayan. Nagkamali po kayo ng building. Yan. Smart! Matalino yan. Hindi pwede sa Bakit globe yan. man hindi yan Infinix? Uy! Ay, Smart 6. Open, open! Ayun o. Ay, naniwala siya kasi may tatak na Infinix. Ayun o, ayun o. Saan? Cutter! Ang tinuturo Tanggalin ko. mo yung plastic. May plastic pa. Ay, Saan ko tatanggalin? Hindi ka lahat. Tatanggalin mo yung Hatiin mga mo yung plastic box. na yan. ang garak nito. Hatiin mo yung box. Natamaan siya. So yan, mali pa yung pagkakaano. Saan pa ako magkakat kasi dito? Sa ilalim. Ayun o. Yan, Dito, yung ma'am, mga- dito sa ayun, mga oh, ganito. dugtong, mga dugtong. Ay! Ganun din naman, tatapon din yan eh. Tatapon. Gamitin mo na. Punta pa yung kuko ko dito yun. Ginamit mong cutter. Mahina itong. Go, go, The go. moment of truth. Kung cellphone ba talagang naman. 650 gig. Bato! Magaan? Oo, maalog. Ay, shit. Hindi dyan kasi. Hindi niya. Yan. Ay, babay kung manalo yung bun eh. Ano ba yan? Gusto niya kasi yung, Oo. Kasi yung ano, pag ganun. siyempre yung Infinix Poco. nga eh. Ay, ay. Tiran. Legit. Set aside muna. Kailangan makita yung mga ano. Infinix Ano to? Smart. Ba't hindi nila tinanggal to? Infinix. Warranty card. Warranty. Eh, kasi hindi mo naman makawarranty yan eh. Yan. So, meron Charger. Oh, may case. Ikaw na, sir. Yung ano niya. May, Tag dito, may yung- $1 pa na free. Uy. So, may ano pa siya pa, ano? Wow. Hindi naman dollar. Ano yan? Ha? Papel lang. Ano Papel, yan? pang Parang dikit. ano ng Infinix Welcome to yan. Oo. Sa likod. May free siyang Case. Explode. yun yung mga laman niya. Wala Hindi maganda ano. yung jelly case niya. Perfect! Kasi ano to, parang armor. Yun lang. Di ba yan? Papel lang. Kahit yan. Parang ayaw ko ibigay sa kanya to. Naaway niya ako eh. So, si kuya mo? Good morning, Bunso! Kape-kape na bunso. Ibigay! Good morning, Bunso! Hmm? Ibigay mo na! Ingat sa pag-ride. So, ano ba tato? Oh, di ba? Ikaw naman, minsan lang kayo nag-away. Si Ro- Pinalimutan mo na lahat ng ano niya. Si Roland nga yung Pagkagandang kinuha niya ng yung ano. mabuti yung nagawa sa'yo. Ilan to? 3 gig 64? So, may naka Saan pa siyang siya? dollar. Ayan. May supplit pa. Buksan na natin. Para sa niyo. Club ng mga Tapos ano. lobat. Up to 300. Asan na yung ano niya, sir? Kabit natin. To get unit price up to Wala pang SIM card. Bila na di mamaya. $300. Ayan, kabit na natin yan. 10,000 special customized product for free. Open X Club to get. Uy! Scan natin. Ano yan? Scan natin. Try natin. Para saan yan? Tingnan namin kung anong makukuha. Oh, wise. Hindi din tayo bibigay ang evaluation ng ano daw, ng Nang Nang? 1, 2, doon, 3. sa e-format. Kasi hindi pa sila tapos. Ah. Yun Eh, lang. paano dito? Oh, kasi absent pa more eh. Hindi ba? Dapat nakatapos na sila sa totoo. Dapat tapos na sila. Mm-mm. Di ba?
Scan mo, ano to? Para saan daw to? Log in ka dyan, tapos may makuha kang freebies. Ay, sige, mamaya. May Alam mo pa-freebies ba, sila. Oh. nagkaroon ako ng, Meron po siyang libreng CPE. ng diamond sa sa ML dahil kay Wise. Bakit? Di ba, Wise? 10 diamonds. Naipon mo yun, makabili kang Hindi, skin. yung sa sa soft drinks. Oo, binigay niya sa akin. Ah. Sabi ko daw, Hindi naman ako hindi na- nag-ML. wala po ako ng ng 10 Dalawang soft diamonds. drinks yun. Eh, Parang yung sa ano. Nice ka, no? Di pa, wait Siya na. lang. Okay na guys, bye. Yun lang. Mataas tayo Shopee. ng popo. 4899. Kala ko